Kamusta na mga kalodi? Ano gawa natin dyan? For today's video, welding lang muna natin ang nasirang folding table na ipinapaayos ng supervisor namin. Medyo may kanipisan na rin ito, kaya madaling masira, at saka medyo manipis lang ang mga ginamit na pang-support nito. Sa pagdikit naman, ginamitan lang naman ito ng ordinary rod sa pag-welding. Pero sabayan nyo na kami sa pag-welding. At para na rin makita ang mga teknik kung paano ito ayusin. Ayun, natapos na rin. At maayos na ulit ang folding table natin. Ito lang po for today's video. Salamat po sa pagsubaybay palagi. Ingat po tayong lahat.